linggo, paalilin kayo ng aming kilalang mga komentarista at public service program. Ito lamang sintila ng TWPL. Kahit di man sabihin, siyempre narito na po ang report ng inyong scientist Dr. Dr. Winnie Alpha, isa pang naturopathic doctor na kilalang super lady sa buong Pilipinas. At siyempre pa, ito ay tungkol sa pagpapalusog ng ating katawan, kung paano natin iangat ang ating mga kalagayan, and of course, to live longer without pain, mabuhay ng normal, hindi mukhang abnormal. Okay? Habang tumatanda, naluluma, kinukupasan na ng panahon, mukha nang di maintindihan, tabingi na mukha, kirat na mata, hilahila ng paa, at kung ano umot pa, kumang na kamay. Ayaw natin ng ganun. No? And ang second, to avoid bankruptcy, para bagang compulsory, pag tumanda ka, kailangan magkasakit ka, at bago ka mamatay, kailangan mag-iwan ka talaga ng utang. Sa kapitbahay, sabi nung isa, paano yung kamag-anak? Oo, kasama na lahat yan. Utang sa kapaligiran. Ang sakit, di ba? Yung maiwan yung mga anak mo, ang daming utang na babayaran, tapos nag-aaway-aaway pa. O, yung magbayad mong kabaong, ha? Tapos sabi nung, ay, ako na nagbayad ng sementeryo. Away na sila. Ay, grabe. Ano yan, buhay Pinoy? And of course, yung pangatlo, to lessen the agonies of the politics. Alam nyo, mahirap maluma ng panahon. Aging process is a must. Hindi pwedeng tanggihan yun. Kasi nature yun eh. So, kaya lang, ang hirap po nung matatanda na nasa isang sulok mo lang. Alam nyo, kahit gano'n nyo kamahal ang isang tao, asawa mo, nung una, syempre, nanliligaw, nagliligawan, wow, talaga. Saksi ko ang lahat ng langit at lupa. Mahal na mahal ka. Nung maluma ka, may breast cancer ka na, amoy daga ka ng patay, iniwan ka na, nilayasan ka pa. Meron namang isang case, naninigarilyo yung kanyang asawang lalaki. Pagkatapos, nasa kapitbahay na, nasa kabilang bahay na yung asawa niya, iniwanan siya ng cancer. Hindi siya naninigarilyo ah, pero siya ang nagkaroon ng cancer. Yung asawa niya may cancer, walang cancer. Ang masakit, nasa kapitbahay na, doon na nakatira. Hindi nga sumakabilang buhay, sumakabilang bahay naman. O, diba? Ay, binabati ko nga pala si Lorna Flores. Oo, nag-ano siya eh, nag-respond, sabi niya. Ano nga ba sabi niya? Idol niya raw ako noon pa, ibig sabihin fan. O, diba? Say mo, parang celebrity. Sabi ko, nandun ako niyan sa mga panahon ko, matagal na. Andyan ako sa Blooming Tree, kanto ng Avenida, sa Lagman Building. Eh kung nandiyan ka lang sa Malabon, Lorna, Flores, eh di kapitbahay lang talaga. So marami akong paruganong nako bago ko makalimutan. Kami pupunta dyan sa Iba, Zambales. So marami ako dyan sa Olongapo area, mga taga Zambales. O yung mga nakakatanda pa sa akin, kay Super Lady, yung mga pasyente kong mga buhay pa. Siyempre kung patay na kayo, nasa ilalim na kayo ng lupa, tahimik na kayo. So, mabuti naman at tahimik na kayo. Hindi na kayo nakikigulo ngayon, di ba? Pero yung mga buhay pa, pupunta ako dyan, sasama ko kila Jube de Guzman Group, no? Invited ang group ng isang governor dyan, so sa isang resort, pwede po kayo makipagkita sa akin. O, di ba? Pagkakataon, alam nyo kasi, sa ngayon, medyo nililimit na po natin yung ating mga activities. Ang gusto ko ngayong tutukan ay yung aking pamana sa inyo. Yung pamana ko sa aking mga patronizers the past more than 30 years now, na mga buhay pa, yung mga anak ng anak nila, yung nasa pangatlong dekada na eh. Kung minsan yung manugang dadalhin sa akin, yung minsan yung anak ng anak, no? So, naalala lang nila ako pag dying sila. Yun o yung mga masakit na eksena kasi, pag yung mga ordinary lang, hindi pa bantay kalusugan. Kaya binago ko ngayon ang concept ko eh.
dati kasi ang mga tinatawagan kong tao, yung mga niluwa ng ospital, mga dying, mga terminal case, mga buhay pa na, agnas na. Kaya po yung objective natin, talagang sapul na sapul, to live longer without pain, yung mga normal pa. To avoid bankruptcy, yung mga kabataan pa dyan, no? And to lessen the agonies of the palliative care, yung mga gurang na matanda na luma na ng panahon, agonizing, para naman mabawasan yung mga ano nila, agonies nila, nakakapagod yung panuorin. At naka, kumbaga, alam mo, wala namang magagawa. Wala naman magagawa isang anak o isang apo, lalo na kung walang kaperahan, wala magagawa na tulong, ha? Sa isang tao na kahit mahal mo sa buhay, agonizing. Kaya ngayon, ako'y nananawagan doon sa mga concerned. Yun lang naman gusto. Yung ayaw naman ay hindi natin pinipilit na mag-aral at mag-master. Oo, imamaster mo. Anong ibig sabihin ng imamaster? Yung may self-confidence ka. Alam mo talaga ginagawa mo. Marami kang karanasan mula sa utak at karanasan. Ito pong ating kurso, life management ang tawag. Life, which is the most precious possession that we have, but the most neglected and taken for granted. But when it is almost perishing, nagkakandara pa tayo. Kung halos mamatay-matay ka na, dying ka na, naaagnas na kalahati na lang ng katawan mo, laman loob mo natitira, ayun, panay na ang dasal. Grabe. Hindi na malaman kung sinong dadasalan. Lahat na ng manggagamot, tinatawag. Ay, yung iba naman, biniblame. Oo, naku, ang dami ko talagang na-witness. Mga kaibigan, wakasan na natin itong mga problema na to. Hindi ko naman sinabing huwag na kayong mamatay, no? At least kung mamatay man tayo, nakangiti, hindi nakangiwi. At yun na nga, huwag mag-iwan ng utang sa kapitbahay. Dahil sa tagal ng panahon, hindi ka mamatay-matay. Ang tagal mong mamatay, hindi ka mamatay-matay. Siyempre, humihinga pa, langan man lagyan mo ng unan ang ilong niya para hindi makahinga. Diba? Trying hard pa rin tayo. Gastos dito, gastos doon. Takbo rito, takbo roon. What if marunong kang mag-macrobiotic lifestyle consultant in a family, ay di hindi ka natataranta sa buhay mo. Maliles ang gastos niyo. May gastos pa rin naman. Now, ang aking pong sinasabi sa inyo bilang pamana, mag-macrobiotic consultancy. Mamaster mo, maging consultant ka. Alam nyo na yung salitang consultant. May reliability. May sapat na karanasan. May sapat na kaalaman. Yung bang kahit sa ampanig ka ng mundo pumunta, meron kang ipinagmamalaki sa sarili mo na bilang pag-share. Oo. Diba, SSS tayo. Secure your health. Yung sarili mo muna. Save your wealth para naman makaipon-ipon tayo. Hindi tayo sobrang kahirapan ng buhay dahil walang kadatungan. Walang kwarta, walang salapi, walang datong. Pag walang datong, walang dating. O diba? Kahit saan ka pumunta. And, malis man lang yung agonis ng mga members of the family dahil marunong kang mag-aruga, marunong kang mag-alaga, marunong kang, alam mo yung direksyon kung anong gagawin mo. Hindi yung natataranta ka dahil hindi mo maintindihan kung anong gagawin mo sa pasyente mo, mahal mo sa buhay, ayun, yari. Pati bulsa mo, yari. Eh, hindi ka marunong eh. Talagang ganyan. Oo, mahirap nang isa-isahin pa, pero alam nyo na kung ano ibig kong sabihin. Pag wala kang alam sa isang bagay, you are totally blind. Kung ano na lang ang sabihin sa'yo, amen ka na lang ng amen. What if, macrobiotic consultant ka? Aba, hindi pwede yun. Gawin mo muna yung basic, okay ka lang. Hindi mo pa nga nagagawa yung basic, nasa complicated matters ka na agad. No wonder, 10 to 15 years, ang tagal mo nang nag-agonize. Ang tagal mo nang umiinom ng gamot. Gamot na walang patumangga. Mukha ka ng drug addict. Yung isang gamot mo, naging dalawa, naging tatlo, naging sampo. O naging 20.
Yung isang sakit mo, hindi na isa. Dalawa na. Tatlo, apat, lima, sampo. Meron pa akong na-handle, 27 na sakit. Or in other words, reklamo sa katawan. Alam niyo kung anong background? Carnivorous. Hindi kumakain ng gulay. Very good. Hanggang tumanda. Buti na lang nakapag-asawa ng mayaman. Kaya bago sila tumanda, bankrupt na po sila. Binenta na yung malaking bahay, uwi na lang daw sila sa probinsya. Isipin mo yun. Na nagkaroon ka nga ng pera. Oo, anak ka ng mayaman. Pero kumusta naman? Mayaman ka rin sa sakit. Diba? Mayaman ka rin. Sa halip na na-enjoy mo ang pera mo, hindi mo tuloy na-enjoy. Bakit? Iba ang nag-enjoy. Anong gusto mo? Spending while enjoying, feeling rich and beautiful and handsome? Or spending while agonizing till death do us part? Okay ka lang? Mamili ka lang naman. Yun lang naman ang sasabihin ko sa inyo eh. So, anong ginagawa ng bantay kalusugan? Ay, di bantayan mo kalusugan mo, napaka self-explanatory. Mahirap bang intindihin yan? Hindi naman, di ba? Maliban na lang, row 4 ka, eh di talaga hindi mo ako maintindihan. Pero kung row 1 ka, ang kailangan ko dito mga eagles, agila, malayo ang tanaw, mataas ang lipad. Okay? Sa ibang salita, ito pong ginagawa natin, pamana po ito, pamana. Okay. Isa po sa aking pamana, as bantay kalusugan, ibig sabihin, babantay mo kalusugan mo, magbabudget ka ng 50 pesos a day. Aba, eh, kahit na pulubi, kaya ko yung 50 isang araw eh. Then, sa isang buwan yan, times 30 days mo, 1,500. Ang pamana ko sa inyo, bibigyan ko kayong worth 4,000 pesos ng product ko. Yung aking pagkain gamot. O, para meron ka man lang pang maintenance. Yan ay sa mga normal pa. Kung medyo abnormal ka na, yung 1 month mo, gawin mo na lang na 2 weeks. Ibig sabihin nun, magdo-double time ka ng intake. O, diba? Pwede na yon. Eh, mas malala ka pa. O, sige, gawin mo na lang 1 week. Eh, mas malala ka pa. Adigo, gawin mo na lang 1 day. Ubusin mo na yan isang araw. Ang maganda po rito kasi wala kayong overdose, wala kayong side effects, wala kayong, may mga effect. Oo, ano yung mga effect? Magkakaroon po kayo ng waste elimination dahil yun po ang pinaka-foundation ng kalusugan ng tao. Input equals output. Ang problema po sa mga tao sa buong mundo, input ng input, ayaw mag-output. Kung bakit ba naman ang mga tao? Pag pinapalabas ko na yung mga bulok nila sa katawan, ha? Mga lumot, kalawang, burak, mga nana nila sa katawan mula utak hanggang talampakan. Alam niyo, yung may mga bukol sa utak, anong gusto niyo? Beakin yung utak niyo, may pera ba kayo? Eh kahit ba may pera ka, eh 50-50 ka pa rin naman eh. Eh di trying hard ka na lang, lusawin mo na lang yung utak mo. Meron tayong iba't ibang kaparaanan para lusawin kita. Oo, lulusawin lang naman kita buong katawan mo eh. Yung mga katas na mabaho na, yung mga katas na hindi na maintindihan, mga nana, ganyan. Halimbawa nga po, may mga bukol, maliit na bukol, malaking bukol, matigas na bukol. Kasi mahirap husgahan kung anong klaseng bukol yan, whatever. Basta't iyan ay abnormal growth of cell, hindi normal. Ang palaman po ng mga bukol ng tao, maliit man malaki, malambot o matigas, yan ay may tubig na mabaho, nana, syempre alam mo na kung ano yung nana, no? Tapos so, may mga burak, mga bulok, mga dead tissues, okay? Yung mga patay na laman, yan. And abnormal growth of cell, yan na po yung cancer. So depende kung cancer na yan, cancerous pa lang, o whatever, o nag-uumpisa pa lang. Pero ang huwag mong aasahan, kahit na benign yan, balang araw hindi yan magiging malignant. Yan, tatandaan nyo, sinasabi ko lang sa inyo. Maniwala ko hindi, di bala ka sa buhay mo kung ayaw mo maniwala, di ba? Kanya-kanya ho tayo ng paniniwala. At tayo ay may choice sa buhay natin kung anong landas ang ating tatahakin at ano ang ambisyon natin sa buhay. Ako, palibasa, nagising ako, may hika yung nanay ko. Ayaw ko ang magkahika. Papamana sa akin, asma, hindi pa kwartahin. Kwartahin nyo na lang, pamana nyo sa mga anak nyo. Okay, 0999, halimbawa gusto nyo makipag-appointment.
Oo, one-on-one tayo, pwede. Every Friday naman ng umaga, mga about 10 o'clock, meron naman tayong libreng orientation, libreng tikim-tikim. Kasi alam niyo po, yung macrobiotic, SML, Super Ladies Macrobiotic Lifestyle, meron tayong pagkaing gamot. Under that regimen, meron tayong diet therapy, kung tawagin. Pagkaing gamot. Pagkaing hindi lang basta laman ng tiyan, hindi lang basta nakakabusog, hindi lang basta nakakalusog, higit sa lahat, nakakatanggal ng aray. Under that, kailangan i-condition ko muna ang mga katawan nyo. Ano man ang kalagay, kasi hindi ko naman kabisado ang mga katawan nyo, di ba? Whatever it be, kay may laboratory, kay wala, but I require you, magkaroon kayo ng mga laboratory result, yung abstract na tinatawag. In other words, parang may history ka na pagpunta mo sa akin, much better. Ngayon, kung gusto mo namang magbayad ka ng 1,005 sa akin, di magbayad ka, ay di bibigyan kita ng mga readings. Ang tawag dyan ay analysis, iris analysis. Ang pinakasimple, pinakamatipid, pinakakombinyente paraan upang matuklasan ang nakatagong aray sa loob ng katawan, lalo na kung negative ang laboratories nyo. Okay ka lang? Negative ka nga sa laboratory. Pero ikaw naman ay positive sa pakiramdam. Kaya kadalasan tinatanong tayo ng doktor, anong nararamdaman mo? Kasi hindi po nararamdaman ng doktor yung nararamdaman ng pasyente. So iba po yun. Iba ang laboratory result, minibilang-bilang ho yung mga mikrobyon natin, mga dugo natin dyan. Okay? At iba naman po yung iris analysis. Sa kabuuan, pag in-apply nyo po ang SML, ayun, proportionately sa application, doon nyo makikita ang result. Hindi nyo makikita ang successful na result kung hindi nyo po susundin ang ating protocol. Okay, ngayon, eh gusto mong maging consultant, aba, eh di unahin mo yung katawan mo. Pangalawa, yung mga pamilya mo, members of the family. Simple lang naman eh, doable naman po ito, hindi naman ito incredible eh. Okay, so ngayon, ang point natin dyan, huwag kang tatanga-tanga, tatamad-tamad at tutulog-tulog. Sinabi ng sundin ang procedure eh, hindi ginagawa ang procedure. Diba? Eh, tapos maghihintay tayo. Anong pag-asa ko? May pag-asa ba ako? Eh, ba't ka umaasa? Hindi mo naman ginawa kung ano yung dapat mong gawin. Huwag tayong aasang yayaman tayo. Huwag tayong aasa ng lulusog tayo. Kasi ang pinag-uusapan dito, healthy ka na, wealthy ka pa. Eh, paano ka makakapagpalusog? Wala kang pera. At paano ka magkakapera? Eh, mukha ka namang malunggay na nalanta. Diba? So, yung ganun. Sa ibang salita, healthy ka na, wealthy ka pa. Hindi ba ang sarap ng pakiramdam kung tayo ay nakakabili, nakakapagpalusog? Alam niyo, unang-una, pagagandahin natin pakiramdam natin under the SML. Through the SSS, secure your health using applying administering SML, save your wealth, again SML, through the SML. And then share to care. The more you will enjoy because you'll be earning through sharing. Alang nga namang mag-ubos ka ng oras mo nang wala kang pakinabang, di ba? Ito ang maganda rito. Habang gumagastos ka, kumikita ka because you are a part of One Stop Health Center sa number 79 Montreal Street. Corner, almost corner, Ermin Garcia, Nepacumart, Cubao, Quezon City. So, ang maganda pa po niyan, yung ginastos mong pera, na kinabang ka na personally, makikinabang ka pa, on and on and on. Akalain mo yun? Saan ka naman nakakita? Tangible ito, hindi ito pantasya. Ho. Hindi ito pangako. Ito ay realidad. Ito yung talagang totoong nangyayari. Hindi ko kayang paliwanag lahat. Kaya, kung gusto po ninyong matuto at maging eksperto sa macrobiotic consultancy, magparehistro kayo. Alamin nyo sa ating mga Facebook outlets, okay? At ito po ay nasa ambisyon mo. At kung ikaw ay may pag-graduate ngayong high school or college, okay lang. Eh, mas maganda, alam nyo kasi, mas madaling umintindi matatalino, di ba? Row 1, ika. Row 4, syempre mas mabagal umintindi yan. Ngayon, kung may mga background ka na ng anatomy, physiology, basic chemistry, basic nutrition, aba di mas magaling. Ibig sabihin, kunyari, tapos ka na ng nursing, wala ka naman trabaho,
O di mag-aral ka dito sa Macrobiotic Consultancy para at least magkatrabaho ka. Nag-aaral ka pa lang, may trabaho ka na, may kita ka na, may income ka na. Bawal lang ho dito yung tatanga-tanga, tatamad-tamad at tutulog-tulog. Hindi ko na po iniimbita yung liabilities dito sa Bantay Kalusugan. Magiging sakit pa kita ng ulo eh. Ang iniimbita ko, yung mga taong teachable, open-minded, may pagka-eagle ang attitude and behavior, positive thinker, ika nga. Yung gustong umangat ang buhay, ang katawan, ang kapaligiran, at gustong makatulong sa ibang tao. Hindi makasarili, puro sarili mo, iniintindi mo, porque mayaman ka na, porque may pera ka na. Okay na ako. May pension naman ako, bet kasya ba yun? Hindi ko kakasya ang pension ngayon. Kahit may dalawa, tatlong pension ka pa. Kung lifestyle ko ang pag-uusapan, hindi ko kakasya. Bakit? Ang kinakain ko, mga almond. Almond. Mga nuts, mga walnuts, mga nuts. Alam mo naman yun, mamamahal yan, di ba? Pine nuts, ganyan ba? Peanut, makunat, coconut, lahat ng nuts. Hindi yung nutted, ha? Yung naka-nut ka sa problema. Dito, pag may problema, ina-untangle natin yung problema. Ano ba ang mga problema ng tao? Marami. Pero tingnan mo lahat ng problema mo, may relasyon sa pera, kwarta, salapi at datong. Listan nyo nga yung mga problema ninyo, asawa, anak, kapitbahay, kamag-anak. Lahat mayroong problema sa pera. So therefore, kailangan mayroong kang hanap buhay na yung doable. Matanda na tayo. Luma na tayo. Kung nung araw, ang opportunity napakahirap. Ngayon, hindi na. Diba? Kaya napakaswerte ng mga kabataan. Kaya, kung maghihirap ang isang tao ngayon, ibig sabihin na tatanga-tanga yun. Oo, tutulog-tulog at tatamad-tamad. Yun ang problema natin. Maraming umaasa na lang sa may inaasahan. Okay? Anyway, 09-99-85-58-737. Alam niyo marami tayong projects. Meron tayong awarding of Heroic Pinoy. Para maipalam natin sa mga tao na yung mga Pilipino na nag-aspire na maging successful sa buhay ay pwedeng maging inspirasyon ng mga taong walang pag-asa. At hindi lang pang sarili, kundi para sa buong Pilipinas, buong lahi, ganyan. Kaya tinawag nating Heroic Pinoy Awarding. Ayan. Pag nag-grand reunion ang Radyo Kalusugan, originally, Radyo Kalusugan University on the Air, na ngayon ay Bantay Kalusugan, ayan, dyan po tayo magkikita-kita. Okay? At eto pa ho. Lahat na magle-level 1, 2, 3, and 4. Ano yun? Iyan pa yung ginagastos nyong halaga ng produkto. Dito po sa Bantay Kalusugan, kakainin mo, iinumin mo, gagastusin mo sa katawan mo. Oo. Meron nung katumbas na sobrang doble. Alam ba yung level 1? O 10,000 lang yung pera mo. 1 gallon lang po pang detoxification yan eh. Alam nyo, kung may bara kayo sa ugat sa puso, absuelto na kayo sa bypass, overpass, underpass, pass away. Absuelto na kayo ron. Sa halip na death certificate ang tatanggapin nyo sa akin, ha, o sa funeraria pala yun. Sa akin, no, ang tatanggapin nyo, certificate of completion. Mawawalan kayo ng bara sa ugat sa puso. Makakaiwas din kayo sa stroke attack. Bara din yun. Lahat ng pagbabara, pati bulsa mo, barado. Okay? Kaya, siguro, mag-isip-isip ka. Pag-aralan nyo mabuti sinasabi ko. Ang ating one-stop health center and health-related products na hindi ko kayang lahat talakayin dito, subaybayan nyo lang. Or, mag-enroll ka na talaga. Mag-register ka na as student patient. Level 1, magkanong gasto? Super lady, 10,000. Level 2, 36,000. Level 3, 50,000. Unlimited detoxification to the cellular level. Naka-stay in kayo sa condominium for 1 week.
Level 4, 100,000. Kompleto ho. Kompleto rekado. Pero ang lahat ng gagastusin mo sa katawan mo yon, dahil hindi ako pwedeng mag-aabono. Yan na lang pong papamana ko sa inyo na pwede niyong gawin na habang gumagastos kayo, you will be a part to earn at One Stop Health Center and health related products. Okay? Kasi nakakapagod naman yung ikot ka ng ikot, ikot ka ng ikot, di mo malaman kung saan ka bibili ng mga pagkain, gamot or what, di ba? And pag-aaral. Importante po kasi rito yung meron laman ng utak natin, may know-how tayo, meron tayong formula na sinusunod. Kasi ang hirap eh, magkakanya-kanya tayo ng, para ba ngayon ka palang magtutuklas, magdi-discover ka palang, ay nako, late na. Aanin mo pa anda mo, patay na kabayo. Diba? E karamihan naman sa atin, agaw buhay, agaw dito, agaw doon. Pati bulsa natin, paagaw-agaw. Ano kaya kung mag-aral na lang kayo talaga, no? Kasi kung na-master nyo ang macrobiotic consultancy, yun na po yung pamana ko sa'yo. Wala naman mo kayong binabayad sa mga servisyo ko eh. Product po ang binabayaran nyo eh. Maybe later, no? Kung tayo ay maging official na macrobiotic school in the Philippines, magbabayad ka talaga ng tuition. Siyempre, yung mga na-train ko dyan, magiging teacher. Alam naman, mag-ubos sila ng oras na walang bayad yung oras nila. Siyempre, may mga professional fee, may service fee yan, di ba? So, kaya, yung mga naghahanap ng trabaho, mag-training muna kayo. Dahil alam nyo, sa ibang bansa, kahit waiter ka lang, kahit na yung janitor or yung mga sa, yung grass mowing, yun ho ay may mga certificate. Sa Australia, mag-aaral ka. Kumbaga, pag wala kang certificate of training, hindi ka tatanggapin. Oo. Dito sa Pilipinas, humawa ka lang ng kubyertos, ng baso, ng pinggan, waiter ka na. Doon, hindi ho pwede. No? Kung ibig ko sabihin, lahat ng bagay pinag-aaralan, kahit nasabihin mo, ay, madali lang yan. Madali lang. Tayo naman, ganyan eh. Laging madali. Pagdating sa oras, palpak eh. Di ba ho? Huwag na tayo magpakapalpak. Kaya ang uunahin mo kung papalpak ka, sarili mo. Katawan mo, uunahin mong palpakin, di ba? Kaya sumunod ka. Dahil ito ay may formula na. Sigurado na to. O wala nang kaduda-duda. More than 3 dekada na pinapractice ito ni Super Lady sa mga tao, mukhang tao, bata, matanda, dalaga, binata, may ngipin at wala, may sakit at wala, hopeless, helpless, terminal case, tigbakable, tigukable, matayable, didbolable, buhay pa, naaagnas na, wala nang mga laman loob, wala nang mga spare parts, tapyas dito, tapyas na doon, ay talaga naman, oo. Yung bang tipong bago tayo umuwi kay Lord, baka sabi ni Lord, oh, kumusta? Bakit nandito ka na sa langit? Sabi ni San Pedro, bakit kulang-kulang yung spare parts mo? Eh, nung ibigay ko yan sa'yo eh, kompleto yan. Meron kang puso. Yung pala puso, puso na ng baboy or what. O puso na ng negro. E Pinoy naman. Meron akong kakilalang ganun. Yung puso niya, hindi na puso niyan dati. Puso ng isang negro. Kaya siguro hindi na niya maramdaman yung, ano, yung love sa asawa. Naghiwalay na sila. Okay? Dahil yung puso niya, iba na eh. Meron naman sa Amerika, nakausap ko nurse, ang pantog niya, pantog ng baboy. Yung mga spare parts nila, iba na ho ang pinanggalingan, hindi na urig, hindi na original. Kaya, sabi ko nga, ayaw natin maging mukhang abnormal, okay? So kaya, 0999, oh, wala na akong oras eh. 0999-85-58-737. Siguro magbabawas ako ng oras by next week and furtherly, every afternoon ho ang ating pakikipag-usap. Consultation sa number 79 Montreal Street, Ermen Garciane, Pacquiao Mart, Cubao, Quezon City, na may telepono'ng 954-03-79 or 09 by appointment 0999-85-58737. So I therefore conclude, magpalusog, magpalakas, magpaliksi, magpahaba ng buhay nang hindi aray ng aray, ang hindi mapigilan, mamatay nang nakangiti, hindi nakangiwi.
at huwag mag-iwan ng utang sa kapitbahay. Ako naman po inyong scientist, Dr. Winnie Alfay, sa mga naturopathic doctor na kilalang super lady sa buong Pilipinas. Good health sa inyong lahat. Asahan mo mayroon kang kailangan.